am going to try this 10 bendy rollers dahil mahilig ako magkulot and nakita ko siya sa supermarket. Hair accessory siya para makulot yung buhok. And we will see kung gaano ba ka-effective tong bendy rollers na to dahil every time na gumagamit ako ng iron, nadadamage yung buhok ko. And let's start. So ang gagawin natin is open ko na to. Kailangan pala ng gunting. So, open na natin siya. Ganito po yung itsura niya. Medyo foamy siya. Ayan. We will try. Dahil 10 to, kailangan nating i-section yung hair natin sa 10. And, marami rin akong mga clumps. We will see kung, syempre, supply natin yung buhok. Section natin yung ayan, at pag nahati na natin yung buhok natin, kailangan natin ng pang-spray dahil medyo dry siya. Sprayan natin siya ng tubig. Ikot-ikot natin siya. Kabila. Gagawin natin ito lahat hanggang maubos natin yung bendy rollers natin. Okay. Sumabit siya. Effective. Ulitin natin. Dahil may sumabit. Alright.
And ayun, natapos na po tayo na lagay na natin lahat. Medyo matagal siya bes at nakakamalay sa kamay, pero we will see, titignan natin kung ilang oras at kung anong klaseng kulot ba yung maibibigay niya sa atin mamaya pag tinanggal na natin siya. And see you later! Many hours later. I'm back! Tatanggalin na po natin ang ating bendy rollers. Ganito po yung kulot na naibigay niya ng bendy rollers. Ito po yung kulot na nagawa ng ating bendy rollers. Medyo matagal lang talaga siyang gawin, pero para sa akin, effective din naman tong maganda at effective din tong bendy roller. Again, thank you for watching! Sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa channel ko, please don't forget to like and subscribe yung YouTube channel. Bye!